One eternity later. Okay. So ayan no. Kahapon tapos na ako nagparehistro. Kinabukasan na to nung pagbo-vlog. Kasi kahapon tapos na ako nagparehistro. Ayan. Sasabihin ko kung ano yung violation ng motor na hindi sana papasok, na hindi sana magiging pasado sa LTO. Unang-una itong tinted light. Tinted sa flasher and daylight. Yan, bawal daw yan. Ngayon, tapos itong ilaw dito. Saan na ba yun? Yung LED na kulay pula. Ito. Kita ba? Yan. Bawal daw to sabi nung nandoon. Ngayon, pero naiparehistro ko naman siya. Tapos, ano pa ba? Yan. At mabuti na lang itong chicken pipe ko hindi nila sinita. Hindi na nila pinansin. At ayun, naiparehistro ko naman siya. Ang ginawa ko, nakiusap ako sa inspector doon sa LTO. Kasi bawal to at bawal to. Yan. Sabi ko, sir, tanggalin ko na lang para maiparehistro. Tapos nagbigay na lang ako ng 150 doon. Sabi niya, wag daw ako maingay eh. So ayun, muntik pa ako mapauwi kahapon ng ganun. Buti na lang may lumapit sa akin. So yun nga pala yung bagong CR ng motor, wala siyang sticker. Yan. Yun lang. In-update ko lang kayo kung ano nangyari kahapon kasi hindi na ako nakapag-video. Nalobot kasi yung camera ko eh. Tsaka yung pagpaprocess kahapon doon sa mismong LTO is umabot lang ng siguro mga kulang-kulang 20 minutes doon sa office kasi saglit lang eh. Una nagpunta muna ako sa emission test. Yan, tapos pinapunta ako sa LTO kasi kailangan ng authorization. May fill upan ka pa doon. Tapos bumalik ulit ako sa emission test. Yung na-check na nila yung motor, tapos bumalik ulit ako doon sa LTO, di ba? Pabalik-balik lang. Yun. Pero nagawa ko siya ng less than 3 hours. Yun, simula alas 7 dumating ako doon sa iba. So, ayun lang. Kung magpaparehistro kayo, sana may naging idea na kayo kung paano magparehistro ng motor. So, yun lang. Bye-bye.